Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Sorry, Tete. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang sorry, Tete. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Sorry, Tete. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Sorry, Tete. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Sorry, Tete. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Sorry, Tete. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
napanood yan. Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ng ano yan, kanta. Sorry, tete. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ng ano yan, kanta. Sorry, tete. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ng ano yan, kanta. Sorry, tete. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ng ano yan, kanta. Sorry, tete. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ng ano yan, kanta. Sorry, tete. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ng ano yan, kanta. Sorry, tete. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
Kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta.
sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano siya, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano siya, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano siya, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano siya, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano siya, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano siya, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta.
napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
mapanood yan. Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano dyan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
napanood yan. Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
yan. Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama niya sa kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama niya sa kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama niya sa kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama niya sa kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama niya sa kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama niya sa kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ni ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ni ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ni ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ni ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ni ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ni ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no?
Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Pagaling sumayaw to eh, no? Kasama yung ano yan, kanta. Saan mo napanood yan?
Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta. Saan mo napanood yan? Magaling sumayaw to eh, no? Kasama ang ano yan, kanta.
sumayaw to eh, no?